mo. Anay ko! Hapusan mo. Anay ko! Anay ko! Hapusan lang, papusan mo lang. Hapusan mo. Anay ko! Hapusan mo. Hapusan mo. Hapusan. Tinggal ka. Pusa ka na. Hapusan. Duwagin mo. Anay ko! Anay ko! Hapusan mo. Anay ko! Ha? Anay ko! Tanggalin mo yan. Okay, gamutin mo, hapusan mo na. Hapusan mo. Tanggalin mo. Hapusan mo. Ha? Gamutin mo. Hapusan mo. Ano? Tanggalin mo yan, ha? Ha? Sige, hapusan mo. Hapusan mo. Tanggalin mo yung init. Anay ko! Okay, hapusan mo pa, ayagis mo. Hapusan mo. Tanggalin mo yan, nilagay mo yung init sa lamig, ha? Ha? Hapusan mo. Umayos kayo dyan, ha? Hapusan mo. Huwag ka nang babalik, ha? Ha? Umayos ka dyan, ha? Sa katawan niya, ha? Hapusan mo nga raw. Tanggalin mo yan, lahat. Tapon mo. Yan. Tanggalin mo. Huwag ka nang babalik. Sa katawan niya. Ha? Hapusan mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Hapusan mo. Ha? Pagin mo, tanggalin mo lahat yan. Alisin mo yan lahat. Ha? Huwag ka nang babalik. Ha? Ha? Tanggalin mo na nga ron. Galis mo na. Dalis mo na. Ha? Wala na. Wala na. Yung nilagay mo dyan. Ilanggan mo na lahat. Ha? Ilanggan mo na. Wala na. Sige na. Lumayas ka na dyan. Sa katawan niya. Ayan. O, nakikita po ninyo, live tayo ngayon. Okay.